Gumawa tayo ng hubak-chige. Ito yung hubak at pumpkin. 돼지고기 소박찌개. 돼지고기 hubak-chige. Ito. Nilagyan ng gochujang or chili paste ang karne. May konting tubig siya, guys. Yung warm water. Slice natin yung pumpkin. Okay, ako naman yung kalahati. After nito. Kalahati lang daw pala. Yung kalahati. Next time. Ilagay natin. Excuse me. Lagyan ng tubig. More water. More. So that's it. Yung tubig. Lagyan din ng mushrooms. Pan. Green chilli. Yung maanghang. Takpan ulit. 청양고추 ang tawag sa Korean. Sobrang anghang nun, guys. Next ay green onions. Lagay natin. Okay. Then garlic. Minced garlic. Always minced garlic. Takpan ulit. Tikman. Then soy sauce. Add also a little bit of salt. Tikman ulit. Matabang. So, dinagdagan ako konti. Okay. Takpan ulit. Konti na lang, maluluto na siya. After siguro mga 10 minutes, guys, kumukulo pa siya. Kasi yung karne kailangan lutuin.
Ayan siya. Just checking. Mag-wait pa tayo ng ilang pang minuto para maluto. Mahina na rin yung apoy. Okay. Let's wait more. Ayan guys, luto na siya. Patay na din yung kanyang apoy. So, see? Ayan. Maganda siya guys pag winter. Kasi pag malamig, kailangan mo ng soup. So, in the morning, you can make it. Tsaka, ihalo mo na lang sa kanin. Ayun. Ang kanyang name ay 돼지고기 호박찌개. 돼지고기 means pork. 호박 means pumpkin. And 찌개 means stew. So, pork, pumpkin, stew. Ayun. Try nyo guys. Ano siya? Masarap. Maganda pag winter kasi pag maanghang, nakakapagpainit ng katawan. So, it makes you warm. That's it. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my channel. See you on my next vlog. Bye! So, ayan na siya. Yan na lang yung natira. So, let's eat. Ito yung akin. This is my seat. Ito yung kay Kim. At ito yung kay Amin. Ito yung kanin ko. Yan. Konti lang. Ayan yung aking ulam. Ito yung kay Kim. Ito yung kay Amin. Let's eat guys. And thank you.